Patrangkilo lang si Kagbulakaw. Sir, marinal daw. Marinal daw man tabi. Baad lamang sir, mayrakan mo lamang tabi ako sir. Ano tabi ang kaipuan mo? Ngay po tabi ako sir kay kuya na ako kay pinansyal. Pinansyal. Nata ano tabi ang nata kaipuan mo kay pinansyal? Kaya sir, suugis ko kaya ilalabang ko ngunyang kulang tabi so pamusta ko tabi sir. Dapat kaya 5-5 ang parada ko. Kanyaan ko na sir dyan, dos-dos. Balang may 3-3 ka dyan sir. Ano noy? Si Uges? Okay sir. Ilalaban mo? Gana ito sir ngunyan, kung di madaog ko. Jesus Mariusip boy, ang pamurmada mong ang mangungutang ka, tapos ang utangan mo, ilingaman daw boy, din ka pirak-pirak. Ba sir tao, nahiling ko sir, bagunan motor mo. Nakikitukaw man sana ako digday. Buda, Jesus Mariusip, ibubulang mo boy. 3-3 sir, bali ko ka lang sir. Ay, Jesus Mariusip, tres-tres kang kabuahan mo. Ibakal mo naman sa pamilya mong tres-tres mo nga, kaysa ibulang mo an. Tugot nga rin sir si Agom na ilalaban ko. Ay, di kagamoy ka maghagad ki. Dahil naman nga rin sir, kaya nga ako sa imo sir naghahagad tabi kitabang lamang. Tatabaya sir tamay mutong kaman, primero tang paghilingan ini. Aw, ano matautulos ako sa imo? Siyempre naghahagad ako. Ay, bakuarukan boy, tapos masugal ka? Ay, babayahin na kita kayan. Matabang ako so dapat tabangan, bakong sa mga parabulang. Dos-dos sana tayo sir. Daw, ang hihirit mo, dos-dos, ano, dos-dosan tayo kayo na? Abo po man kansan, tamakulog iyan. Ba, dahil na bata mga alas 12 na pati. Mapuno na ito sir. Anong labot ko daw alas 12 na iyan? Maray man niya hindi ka makabulang. Tapayasan mo ang buda, tangladan mo laya, sibuyas bawang, gana kapakan sabaw. Kaya mo man sir pagpaligsukan tabi sir. Kaya lalabang ko nga ne. Uragon ito sir. Daw, anong urat kayo na dahil ka man napamusta, uyan buyaw, gana ka na, ano mapakalakaga na ka? 200 na itong panggana sir. Dahil ka lamang, pag ano sir, ibahan kita lugod sir. Ikan magdarakang manok, ikan magkapaut. Ang saril pati sir. 5.30? Dra? 5.30. Ano ang 45 days? 5.30? Ang mga pambulang boy, mga 10 kilohon sana. Sir, gano'n na ba yan sir? At aday nga na kung pirak. 1-1 sana sir lugod sir. Uling hirit tabi sir. Kanang Late, anak kulit mo! Ano naman? Nang ngay po kitabang, ihungkang kon motor mong hindi dyan sa kali. Nalilibong ako. Nalilibong 1-1 ako. lang tabi sir, 1-1. Ata wara. 1-1. 1-1. Tingin sir sa iyo, bags mo tabi sir. Tumulong ka. Balik ko lang hindi sir na kunya. Woo! Mariusip ka. 1 ay nabubukasan sir. Dahil magparahiro dyan. Tabayaan ta ka na daw. Sir, 1-1 lang sir. Sir. Binayaan ako ni sir. Hilinga naman ini naghahagad nga ni kitabang. Pamusta? 1-1 lang at least. Uragon pa itong ugis ko. 5.30. Next time na lang.